imbag nga aldaw yu. Ada ak manen. Ay na. Dagi siya gibagbaga nga na may kanutibiyag ko dito abroad. Pakitak tata. Kaya nagba. Ano ang tiis dito doon nakabar para nga niya. Nagura ka payong akang. Ay na nagbar. Sige baga tayo manlangan nga na ba na nga ka kumata man timakang ko. Ay sorry. Na nagdadaktul. Amo na luom. Luom mo pa yung opisina. Ampay na luom piman. Excuse me. I have the kiwi inside. 1.31. Nagbayagda na ladawa manang. Termibara na. Sko. Katanoy bagadang naba ng kano. Natanti kong kuna ako sa tempayan. Nakita nagbara. Struggle. Agraraman tumat. Natanti kong kuna. Tati kwa agin babaknang. Ang nabaknang agin lang. Naladawa ka na. Ano nagbara. Ano nagbara. Hindi ko alam kung ano sasabihin ko, Edwin. I have a problem. Big problem. Dahil ambisyosa nga ako. Meron ako dito nakilalang vlogger. Ang turo niya sa akin kasi hindi ko nga alam kung ano sasabihin ko sa mga vlog. Sabi niya sa akin, ito daw gawin ko. Guys! I have a big problem! Wala pa kami sahod. Wala lang kaming pangkain. Baka naman, sir. Sir. Kaya, sa mga nagsasabing maganda ang buhay ko. Maganda ang buhay ko dito. No. Awan tigatang mitisidan sungag ang sidaklatan ti asin damdama. Kantalyaw kung tangad. Noon yun, tubig at asin ulam. Tsaka ano, Uy, tumawid na tayo, gang.